Ito na, ending natin. Zoro, pintahan natin yung isa. Pucha, shiny ka ba? Shiny ka ba? Yes, sir! Uy, puta, sek! Gagi, chase card to. Sek. Tama ba? O, nakalagay sek. Ano ba yung sabihin ng sek? Di ko alam eh. Sabi niya dito, kapag sek ka daw, chase card na to. Okay, whatever. Okay, nakakuha tayo isang sec card, si Sabo. Wala lang eh, no? Sabo. Okay, lagyan natin siya dito. Ayun, sa isang, sa isang box, nakakuha tayo ng isang sec card. Ito yung base kay ChatGPT. Ito is yung isa sa mga hinahanap dito. Chase vibes daw. Di ko lang alam kung magkano to. Pero, for now naman, wala akong plano mga ibenta to kasi syempre, collections. Ito yung mga nakuha natin na medyo nilagay ko dito. Uy, nilagay ko pala yung leader na Goldie Roger. So yung mga leader mamaya lalagay ko. Si Gold. Uy, Ace. Leader card. So meron tayong Rayleigh. Ayan. Tayong si Stussy. Ito si Yuta. Meron tayong Whitebeard. Ito, Sabo, Ace and Luffy. Goldie Roger. Monkey D. Dragon. Ba't ko ba nilagay ito? Maganda kasi. Maganda si itsura.